Kumusta? Magandang araw. Ako si Reymund. Hello everyone. Good day. I'm Reymund and welcome to my channel. Our Tagalog or Filipino word of the day is kain, which means to eat. Kain, that's the root word. It means to eat or is related to eating. So we have here the past tense, the present tense, and the future tense. For the past tense, we have kumain, past tense, kumain, kumain, kumakain, that is in its present tense, kumakain, and kakain is future tense. Let us have the following examples. Kumain kami sa mang-inasal kahapon. Kumain kami sa mang-inasal kahapon. So mang-inasal is a fast food chain, and when we say kahapon, that means yesterday. Kumain kami sa mang-inasal kahapon. For the present tense, we have kumakain kami sa mang-inasal ngayon. So when we say ngayon, that means now or right at this very moment. Ngayon. Kumakain kami sa mang-inasal ngayon. For the future tense, we have the word kakain. That means we'll eat. Kakain. Sa mang-inasal kami kakain bukas. So when we say bukas, that means tomorrow. Sa mang-inasal kami kakain bukas. So once again, for our root word kain, for the past tense, kumain, present tense, kumakain, and future tense, kakain. Kumain kami sa mang-inasal kahapon. Kumakain kami sa mang-inasal ngayon. Sa mang-inasal kami kakain bukas. Let us have the following examples. More examples using the word kain. Kain na tayo? Kain na tayo. That means let's eat. Kain na tayo. Tara na, kain na tayo. Come on, let's eat. Kain na tayo. Nakakain ka na ba? Were you able to eat or have you eaten? Nakakain ka na ba? Nakakain ka na ba? Next is, gusto mo bang kumain? Do you want to eat? Gusto mo bang kumain? Gusto mo bang kumain? Next is, ayaw mo bang kumain? Ayaw mo bang kumain? Gusto is like and then ayaw is don't like. Gusto mo bang kumain? Ayaw mo bang kumain? Ayaw mo bang kumain? Kain na tayo. Tara, kain na tayo. Nakakain ka na ba? Nakakain ka na ba? Gusto mo bang kumain? Gusto mo bang kumain? Ayaw mo bang kumain? Ayaw mo bang kumain? Kumain ka ng mabuti. Kumain ka ng mabuti. That means enjoy your food or eat up. Kumain ka ng mabuti. Kumain ka ng mabuti. Kumain ka pa. That means eat some more. Kumain ka pa. Kumain ka pa. Kumain ka pa. Next is masama ang sobrang kain. Masama ang sobrang kain. Masama ang sobrang kain. That means eating too much is not good. Masama ang sobrang kain. Next, parang ginugutom ka. Kain? Parang ginugutom ka. You seem to be hungry. Kain, eat. Parang ginugutom ka. Kain ka. Kumain ka. Kumain ka ng mabuti. Kumain ka ng mabuti. Kumain ka pa. Masama ang sobrang kain. Parang ginugutom ka. Kain? Ano ang kinakain mo? Ano ba ang kinakain mo? Ano ba ang kinakain mo? Ano ba ang kinakain mo? Next, may pagkain ba kayo? May pagkain ba kayo? May pagkain ba kayo? May pagkain ba kayo? Busog na ako. Ayaw ko nang kumain. I'm full, I don't want to eat anymore. Busog na ako. Ayaw ko nang kumain. Busog na po ako. Ayoko na pong kumain. Busog na po ako. Ayoko na pong kumain. Busog na ako. Ayaw ko nang kumain. Next one is, masarap ba ang pagkain na niluto ko? Is the food that I cook delicious? Masarap ba ang pagkain na niluto ko? Luto here means cook. Masarap is delicious. Masarap ba ang pagkain na niluto ko? Masarap ba ang pagkain na niluto ko? Masarap ba ang pagkain na niluto ko? To answer yes, of course, that's oo or opo. If it's not delicious, hindi or hindi po. Ano ba ang kinakain mo? Ano ba ang kinakain mo? May pagkain ba kayo? May pagkain ba kayo? Busog na po ako. Ayoko na pong kumain. Busog na ako. Ayaw ko nang kumain. Masarap ba ang pagkain na niluto ko? Masarap ba ang pagkain na niluto ko?
Once again, that's for our Tagalog word of the day, kain or to eat or is related to eating. For the past tense, once again, kumain, present tense, kumakain, and for the future tense, kakain. Our example, kumain kami sa mang-inasal kahapon. For our example, kumain kami sa mang-inasal kahapon. Kumakain kami sa mang-inasal ngayon. For the present tense, future tense, sa mang-inasal kami kakain bukas. So kain, kumain, kumakain, and kakain. So that's our Tagalog or Filipino word of the day, kain, to eat. If you like this video, if you learned something new from this video, please don't forget to click like and subscribe. Or you may also want to watch the next video on the screen. Maraming salamat, paalam at ingat. Thank you very much. Goodbye and take care.